Alzheimer's pa si Sir. Kung tama yung hinala mo, makonsensya na yung mga taong may masamang intensyon sa kanya. May nakasabay akong batang babae sa ospital. Uminom raw ako ng tubig kasi nakaka-dehydrate pag umiiyak. Siya yung batang yun? Yung namatayan ng nanay? Alam kong naaawa ka. Pero hindi ibig sabihin nun safe ka kay Eloy, ha? Padong, sa Centromed tayo. Sige po. Bakit po kayo pupuntang ospital? Nagka-episode po kayo kanina. Pero huwag kayo mag-alala, Lolo Sir. Parang safe naman po kay Miss Jill. At not, Eloy, Tungkol nga po pala kay Eloy, Lolo Sir. iniimbestigahan ka pala eh. At alam ko rin eh, na alam mo na ang tungkol sa kondisyon ko. Baka naman ang plano mo eh, kunin ang tiwala ko para mas malaki ang masingil mo. Ayoko lang mapahamak si Ali. Mukhang talagang may malasakit ka kay Ali ah. Siya ba nagsabi sa'yo? Hindi ho, Sir. Pero sa sobrang ingat niya ho, alam ko na may NDA siya. Alam mo, para sa isang mekaniko, dami mong alam ha? Teka, eto, ganito na lang, mag-deal tayo. Bibigyan din kita ng NDA contract, pareho rin kay Ali. Pagdating natin sa bahay, pirmahan mo. Sir, parang blackmail na ho yun. Dahil, bina-blackmail lang nga kita. So, paano ho, Sir? Tatanggalin niyo na ho ako sa trabaho. Pag tinanggal kita, o hindi lalo kang nagkaroon ng dahilan para ipagkalat sa buong daigdig yung kondisyon ko. Hindi. Hindi ikaw. Si Ali. Siyang nagpasok sa akin, di ba? 2-in-1 kayo eh. Naalala mo? Oh, kaya pag gumawa ka ng kalokohan, damay siya. Sir, yan ho si Ali. Marami hong makukuhang trabaho yun. Well, sa bagay. Pero may isang alas pa ako eh. Magagamit ko ang impluensya ko para sa investigasyon sa'yo. Para makakita sila ng ebidensya laban sa'yo. Hi, Miss Ali. Doc Lisa is ready for Sir Hugo. Oh, ano? Binibigyan kita rito ng pagkakataon, Eloy. Lolo Sir, okay na daw po sabi ni Doc Lisa. Inom lang po tayo ng madaming tubig para po sa lab work niyo for your kidneys, Lolo Sir. Ngayon na ba? Yes po. Sige. Talaga ba? Ganun ang nangyari sa labas? Oo nga, sayang di ko nakita. Eh kasi nga napuyat yung dalawa. Napagsarhan kasi. Eh baka sinadya. Shh! Tumigil ka nga. Kayo na nga itong may kasalanan, kaya natulog sa labas yung dalawa, tapos pag-iisipan pa ng ganyan. Eh, paano naman? Eh, kasi lahat ng lalaki dito napapalapit sa kanya. Nga. O, eh, sino susunod? Si Badong. O, tapos ikaw na. Pag nangyari ba yun, magsiselos ka, Chubbs? Huwag ka maglala. Loyal to it. Ikaw naman. Huwag ka rin mag-alala dahil hindi ka papatusin ni Ali. Huy, Lolo, Eloy, Tino. Ang laking bagsak presyo naman ng Tino. Hindi naman si Ali sinasabi ko. Ikaw.
Ay, alam mo, Chubbs, ang haba ng buhok mo. Sana all. Pero alam mo, Chubbs, ba't di ko kaya pagsara ng pinto mamaya? Parang Alit Eloy lang. Oo yan, ha? Pero alam mo, naiinis ako sa Alin yan kasi dapat ako yun, Gemma Loy. Pangit ang plano mo. Maganda. Si Gemma masyado ka. Totoo nga na na-lockout si Ali last night. At least, that part was true. Ay, kaya sila pupunta ng ospital? Ali feels sick kasi napuyat daw kagabi. Ewan ko lang kung totoo or nagsasakit-sakitan lang. Alam mo, sasakit-sakitan lang yan si Alin yan. Mukha dyan. OMG? Totoo ba siya yung bagat sa ospital? Pero anong sinabi niya nung nalaman niyang ikaw yun? #Destiny talaga! Bakit ko pa kailangan sabihin? Di naman importante yun. Ang mas importante ngayon, si Lolo Sir. Kaya pala hindi ka makatingin sa akin. Sinabi mo pala kay Sir yung kaso? Sinabi ko lang sa kanyang alam ko. Bakit ngayon ka pa nagsumbong? Kasi iba na ngayon. Paano iba? Kasi alam mo na yung kondisyon ni Lolo Sir. So, it was nice working with you. Ano nakakatawa? Bakit? Aalis ba ako? Ha? Napapirma ako ng Sir ng NDA. Imposible. Huwag kang mag-invent. Sandali. Nagka-episode na naman ba si Lolo Sir kaya nakalusot ka? Hindi legally binding kung walang mutual agreement. At dapat may sound mind ang both parties para umubra yung NDA. Dami mong alam, no? Pati ka nag-abogado. Your Honor, ipirmahan ko ba? Puisit! Kung alam ko lang na ganyan ka, sana hinayaan na lang kita matuyuan nun. Anong matuyuan? Ali, Space. Pwede? We will perform a series of lab tests so that we know kung may problema ka sa kidneys. Ali was telling me about my episode earlier. And I have no memory of it. Ano ba yun? Talagang ganon? Bigla na lang dumarating na hindi ko man lang namamalayan? The thing is, hindi ka talaga aware na nagkaka-episode ka. So what you're saying is, each time magkaka-episode ako, hindi ko namamalayan and anybody can just take advantage of me. Ganon. Kaya nga nandyan si Ali. Mas kailangan mo ng taong mag-assist sa'yo habang nagkaka-episode ka. And she's very reliable. But when it comes to business matters, you might want to let your family know. No. Not at this time. This is a crucial time for the business. Yung stockholders meeting is coming up. Ayokong malaman nila ang kondisyon ko. So what can we do to make sure na I won't have the episode during that time? Hindi ko magagaranti kung kailan dadating yung episode ninyo, Mr. Agkawili. What if taasan natin ang dosage ng meds? Hesitant din naman ako na mag-increase ng dose mo this early sa condition mo. My episodes are getting worse. Hindi naman po linear ang progression nito, but
Yes, it's going to progress. Then do something about it. Okay. Let's see if you pass the 5-word test. Then, from there, we'll decide kung talagang kailangan natin mag-increase ng dosage. Okay? Is this really necessary? Yes. House, clock, paper, land, wife. House, clock, paper, land, wife. See? I remember. Okay, so I'll ask you again after your lab tests. Why? Akala mo may sakit yung taong yun? Eh, parang matalas pa rin mag-isip eh. Eh, matalas nga. Eh, kaso mas matalas ako. Eh ano, pipirma ka? Eh, syempre, Para kay Nurse Pabida, no? para makuha ako ang tiwala ni Sir. Eh, Paps, uli ka na nga sa game plan mo eh. Sinabi na nga sa'yo, di ba? Red, ang alam niya, pera lang ang habol ko. Hindi yung kaso ni tatay. Yun, hindi niya pa alam. Ayos naman pala eh. Eh, paano si Nurse Pabida? Ako, Paps, alam mong gawin mo? Sabihin mo sa kanya na ginawa mo yun para hindi siya matanggal sa trabaho. Para, ano man plus pogi points. Plus pogi points. Hindi ko kailangan magpapogi. Weh. O ano, gustahan? Red, mamaya na lang. Sige na. Tuloy nyo na lang yung routine na na-establish ninyo. And if nahihirapan pa rin si Mr. Agkawili na mag-process, I will recommend na makipag-usap siya sa isang psychologist, okay? Yeah. I will update you pag nasubmit na sa akin yung results. But it's possible na complication ito ng condition mo. But you're not sure. We'll know for sure when we get the results. Okay. Okay, but now, do you still remember the words na binigay ko sa'yo kanina? I think so. Sige, go. You're not going to dictate. No? Let me know. House, clock, paper, land. Land. I know there's one more word, but I can't remember. At least I'm aware I can't remember. Ano yung nakalimutan ko? Wife po, Lolo Sir. Wife. Mr. Agkawili, I'm going to push muna for a lifestyle change, okay? And let's observe po muna bago tayo mag-alter ng ating dosage ng mga meds mo. Sabi ko nga po kay Ali, if you can stay away from mga bagay na nakapagpa-stress sa'yo, the better. Lolo Sir, gusto niyo na po bang umuwi? Meron pong magandang park dito. Gusto niyo po puntahan natin? Baka nagsasawa na kayo sa bahay. Of all the things to... Thank you, Lisa.
I need a drink of water na. Nauuhaw ako. Sige, Lola Sir, bilhin na lang po tayo. Ubus na yung dala natin. Doc, Sige, Ali. paging Dr. Martiriano, please proceed to the... Excuse me, nurse. Saan mo yung banyo dito? Kumaliwa ka lang dyan, tapos dulo. Sige ho, salamat. Okay. Ano ba, kompleto ba? Sabi naman ng IT, wala naman daw na-download eh. Wala rin daw na-delete. Kailangan ko yung listahan yan, ha? Ha? Pwede ba? Sir. Sir, good morning po. Op. Di ba sinabi ko, ban ka pa rito? Hanggang di natatapos tong security breach yung ginawa mo? Sir. Pabawi po. Nakuha ko na po yung pangalan ng may-ari kung nasan po si Lorde. Si Hugo Agkawili po. Sigurado ka? Confirm, sir. Siya ang may-ari ng One Pacific Hotel eh. Ano mo siya talaga ang target nito ng Lorde Borja? Sabi po ng lola ko, pag daw po iyak kayo ng iyak, dapat uminom kayo ng maraming tubig para hindi kayo matuyuan. Sabi ng lola ko, pag iyak ka daw ng iyak, dapat umiinom ng tubig kasi baka matuyuan ka. Sabi ng batang babae sa akin, uminom raw ako ng tubig kasi nakaka-dehydrate pag umiiyak. Puisit! Kung alam ko lang na ganyan ka, sana hinayaan na lang kita matuyuan nun. Ikaw yun? Ba't naman ako iiyak? Ano ba ako? Batang maliit? Okay lang pong umiyak. Ay, naku, Ali. Ikaw yata ang kailangang uminom ng tubig eh. Ikaw itong umiyak eh. Eloy. Yes, sir. Oh, si Ali ang magpiprint ng NDA mo. Kaya pag-isipan mo hanggang mamaya. Pag pinirmahan mo yon, alam mo na kung anong consequences, ha? Opo, sir. Oh, sige, tayo na. Lola Sir, curious lang po question lang po ito.
Ang sabi po kasi ni Eloy, binigyan niya daw po siya ng second chance. I can't fire him. He knows about my condition. Lolo, sir, final answer niyo na po ba yan? Sure na po ba kayo? He is just under investigation. So technically, wala siyang criminal record. Pero iintayin pa po ba natin yun, Lolo, sir? Di ba nga po sabi nila, prevention is better than cure. Sabi ng lola ko, pag iyak ka daw ng iyak, dapat umiinom ng tubig kasi baka matuluan ka. Well, if you're really bothered about him, why don't you ask him not to sign the agreement? Ayoko rin matanggal ka, Ali. Lolo, sir, bakit naman po ako nadamay? I care about my job, Lolo, sir. I care about you. Let me remind you, Ali, this is all your fault. Kung hindi mo siya dinala sa akin, edi wala kang problema. Pero di ko naman po kasalanan, Lolo, sir, na meron pala tong kaso na under investigation pala. You bring that up one more time, I'll fire you for carelessness. Gemma, nandito na sila, sir. Hala, baka mamaya wala na yung junior ni Lolo. Sure na tigbak tayo sa trabaho. Uy, ano ka ba? Hindi ba pwedeng kinabag lang? Pawawala agad? Umalma ka lang, makakabawi pa tayo. Welcome back po, Lolo. I just moved your 10 a.m. meeting to lunch po. Hello po, sir. Hello po, sir. Are you okay, Ali? Parang ang bilis naman mawala ng sakit ng ulo mo. Diyan po, Miss Jill. Pero medyo okay na po ako. Konti na lang magba-back to work na din. Excuse me po. Miss Ali, sana okay lang po kayo. Ito nga po pala susi, para hindi po kayo mapagsara ng pinto. Salamat. I need an update here. Bakit may susi? Lolo, sir? Tell Jill to cancel all my appointments. Pero Lo... What? Sige po, Lo. You're the boss naman po. Pero may isa lang po na hindi ko na po kasi makakancel yung sa stockholders meeting po and the socials after. Gusto po kasi sana nilang habulin yung announcement ng sales ng Toledo Project. Wala akong pakialam. Miss Jill, okay lang po ba kung wag muna natin ito pag-usapan kasi nasa-stress si Lolo, sir? Lolo, sir, deep breaths po tayo, Lolo, sir. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Can you please stop breathing? Nag-uusap kami ni Lolo. We are done here. From now on, I am on indefinite leave. Will you find something to do in the office? You are no longer needed here in the house. Lolo, sir? Okay lang po magpahinga, ha? Basta wag lang po natin gawing kulungan yung kwarto. Okay po, Lolo, sir?
Do you still remember the words na binigay ko sa'yo kanina? I can't remember. Ano yung nakalimutan ko? Wife po, Lolo Sir. Of all the words to forget! How long? How long before I forget the name of my wife? Pusong pinagtagpo. Kalahin may kita pa tayo ulit. Yung batang nakilala ko, parang hindi gagawa ng masama. Sana hindi na tayo nagkita ulit. Kahit magbangayan. Nanggigigil ako sa'yo! Babantayan ko half ng kilos mo at hindi mo ako mapuputol. Hindi na magkakalayo. May crush kasi yung nurse. Ali pangalan. Yung mga ali na yan, walang kasing Cute! Ikaw lang ang makakakumbinsi kay Kuya to attend the stockholders event. No! Pag natuto ba akong sumayaw, sasama na po kayo sa Stockholders Night? Palsampalin mo muna ito. Mukhang naghang. Papa, pasayaw ka sa kilig. Kung kayo'y kakagustuhan, go for it. Love to the fullest. Too good to be true.